And na, uh, isa pong mapagpalang araw sa ating lahat, uh, mga kapatid, mga ka-idol. Siyempre sa ating pong mga ka-business at mga ka Mapagpalang araw po sa ating lahat. Sa muli po ako po si Taong Galant. This time, isang panibagong reaction video. Ito po ay reaction lang sa mga comment ng mga tao. Alam niyo po kasi mga idol, ito ganito anong nangyayari. Marami po ang uh, nagbibigay ng negatibong komento dito po sa nangyayaring love team. Ano po? ni Bong at ni Kayla. So marami po ang uh, <coughs> nagpapahayag, ano? You know? May mga iilang nagpapahayag na tutol sila. Huwag na daw ipagpatuloy, huwag daw yung love team, love team kasi ang nakakasakit ng damdamin dahil sinasabi nila, huwag na yung ipagpatuloy yung love team, love team dahil parehas yung dalawa hindi ko mabigkas yung sinasabing parehas kasi uh, ayaw kong mag ayaw kong silang husgahan sa ganong sitwasyon eh. Pero ang tinutukoy nila, yung pong kahinaan ng dalawa. Alam niyo po mga idol, ito po ang ating tutumbukin samahan niyo ako at magbibigay ako ng aking pong pananaw at reaksyon. Pero bago po ang lahat kung bago ka lang sa aking tahanan, pinutin mo sana ang subscribe button e follow ang ating channel upang updated ka sa ating mga video. At ganoon din rin, pakipalo po, Kabusiness Official, Kabusiness Family, and then Papa Dance. Okay, Bito mga idol mga kapatid, ganito po ang nangyayari. So may mga nababasa akong komento na tila tutol sa love team di umano ni Kaila at ni Bong. Sabi nga ay, wala na munang love team, love team. Huwag itulak sa ganong sitwasyon dahil parihas ang, ang kanilang kamalayan ang tinitingnan nila yung kahinaan ng kaisipan ni Kayla at ni Bong. Alam niyo po, ako para sa akin, ang may problema lang talaga. Sorry to say, pero ang may problema tayo. Bakit sinasabi kong tayo? Kasi bilang manunood, binibigyan agad natin ng negatibong impression or reaksyon ang bawat sitwasyon. Bakit hindi natin nasabi na mali yung panahon na si ay mayroong kalabtim team sa kabilang kampo, sa kabilang ibayo. Marami ang humanga pa sa kanila, di po ba? Na yun ang may mas malaking mali dahil isa, isa lang ang, uh, ay, may isang interest lang doon, hindi parehas. Dito mga idol, itong nangyayari kay Kayla at Bong, gusto ko pong linawin sa inyo. Alam nyo po, it is of process para mas lalo silang mabuksan o mas lalong mabuksan nila ang kanilang kamalayan at kaisipan. Tandaan ho natin, ang isang proseso na makakapagpabago sa mga tao na may ganitong klaseng sitwasyon ay yung patuloy na nakakapag-express sila ng kanilang nararamdaman. Dalawa lang po ang punto, mga idol, na pwedeng magdala sa isang tao. Una, depresyon. Pag sinabing depresyon, dahil wala siyang mahingayan. Pag nagkakaproblema ang tao, nasusulo niya, wala siyang nabagsasabihan na pupunta sa depresyon. Kaya ang tao, nalulugmok, nagkakaproblema, at minsan, nauuwi sa hindi magandang resulta. Number two, inspirasyon. Ito po ang pinakamagandang punto. Ang inspirasyon, mga idol, ay isang pagkakataon na nagbibigay ng emosyon at damdamin ng isang tao na mailabas ang kanyang mga nararamdaman. Sa pagpapalabas ng kanyang nararamdaman, dito, mas lalo siyang ginaganahan at mas lalo niyang kumbaga, lumalabas yung kanyang angking galing. Proseso ito para gumaling ang isang taong mayroong pinagdadaanan. Sa ganitong sitwasyon, itong tinagawang tiniserye uh, ni Ka-Business. Actually, isa siya proseso. Proseso para maayos ang kanilang mga kamalayan. At nakikita naman natin, wala namang mali doon eh. Nakikita natin yung pagsasalita. Wala namang mali doon eh. Actually, maganda nga yung pinagdadaanan nila dahil nakikita natin na sa kanilang estado, mayroong mga ganyang klasing pagliligawan na nangyayari. Di pa? Pero wag natin tingnan yung negatibong punto doon dahil sa kanilang kahinaan. Mas tingnan natin yung punto na ito nga ba ay nakakatulong sa kapaglinang ng kanilang pagkatao? Ito nga ba ay nakakatulong sa, sa paglutas ng kanilang soleranin? Sa kanilang mga nakaraan? And then kung titingnan natin, ia-assess natin yung estado ng kanilang mga ginagawa ako masasabi ko yes, nakakatulong. Kasi natututo silang magsalita at maglabas ng kanilang mga damdamin at emosyon. Hindi ho ba, kung titingnan natin, may mga plano silang nagagawa. Ibig sabihin, nagkakaroon sila ng advance na pag-iisip. Na-i-exercise yung kanilang mindset para tingnan kung ano po yung mga posibleng dumating sa hinaharap. At ang tawag doon mga idol ay proseso ng pagbabago ng kanilang kaisipan din bakit kukontrahin natin? O di ba? So makina lang tayo. Umayo na lang tayo sa sitwasyon. Kaya lang naman natin kinukontra, dahil nakikita natin ibang tao na ngayon ang kaharap ni Bong. O di po ba? Samantala nung mga nagdaang panahon kahit alam natin na may problema, kahit alam natin na talagang madidihado si Bong, palakpakan at puri-puri pa rin natin. Ano nga ba ang pagkakaiba ng pagmamahal ngayon ni Bong? Una, totoong pagmamahal. Pangalawa, nagpapahayag siya ng kanyang nararamdaman sa loobin. At ang ganitong klaseng proseso ang makakapagpabago sa kanyang kamalayan para nat matuto siyang mag-isip, mag-analisa, at higit sa lahat, magsabi ng kanyang mga saluubin. Yun po yung dapat natin tingnan. Ano po nga ba ang kagandahan? Alam yung mga idol, hindi po ako psychologist. Pero ang mga ganitong klaseng mga tao, mas gusto ng isang manggagamot na lagi silang nagsasalita. Na naglalabas sila ng kanilang emosyon at damdamin. At dito, kailangan nila ng isang inspirasyon para mailabas nila yung kanilang nararamdaman. Ngayon, tingnan natin, ano ang resulta? O di ho ba? Masiglang na masigla si Sibong. Dare-daretsyo yung pagsasalita at pag-aanalisa naman ni, ni Kayla. So ngayon, tanong, sino ang may problema? Eh, hindi ba ikaw na nanonood? Bakit? Kasi negative ang pagtingin mo. Dahil lang sa hindi naaayon sa iyong mata, ang sitwasyon ngayon ng dalawa din sasabihin, tama na yung love team, tama. wag ah, huwag mo na yung love team. Proseso nga po na kailangan mailabas. Proseso na kailangan nilang ma-enhance. Kasi alam natin, sina ako bilib ako kay Kailan, no? kung doon sa isang vlog, di ba sinabi niya, nagtapat siya, ah, minsan nga ganito ako, di ba? Umaga, tiningnan niya yung aspeto ng kanyang kahinaan, kinilala niya. So therefore, mataas ang kamalayan ni Kayla kasi alam niya ang kanyang kahinaan. Dalawa lang naman ang punto ng tao na pwede kang na, ma, na makikita natin na uh, nagkakaroon siya ng magandang kaisipan. Is una, nadidetermine niya yung kanyang kahinaan at alam niya kung ano po yung kanyang kalakasan. Alam ni Kayla, na, nadidetermine ni Kayla yung kanyang pinagdaanan. At ang kalakasan naman, alam niya, kasi nakakapagtrabaho siya. Natanggap siya sa trabaho. Nagkakaroon siya ng panahon na ilabas yung ngayong salubin. Now, dito sa Kaibong, dito sa sitwasyon nila, yung kanilang ginagawang pagpaplano sa hinaharap ay isang magandang indikasyon na talagang buhay, buhay ang kanilang kaisipan at kamalayan hinuhusgahan lang natin, nakaka, yun ang pisang pinakamakasakit eh. Nahusgahan na sila sa kanilang nakaraan, bakit hanggang sa kasalukuyan, huhusgahan pa rin natin. Ang kailangan natin ngayon ay isang pangunawa, suporta para sa sitwasyong ganito. Ipagpalagay natin, hindi man sila magtagumpay, hindi man sila naging dalawa, hindi man sila naging mag, mag, magkatuluyan Ah, doon sa doon sa sitwasyon na hindi man sila magkatuluyan kung ganun man. Pero at least sa proseso na kanilang pinagdadaanan nailabas nila yung kanilang saloobin at damdamin. Hindi naman papayag si Mr. Kabisnes, si Mrs. Kabisnes na ma-depress itong dalawang ito eh. Iyon ang pinakaganda kasi mayroong nagga-guide sa kanila na totoong tao, na to talagang totoong nagmamahal sa kanila. Yun po ang pinakamagandang sitwasyon ngayon eh. Yun po yung pinakamagandang advantage ngayon ni Bong at ni Kayla. Diyos ko, ang dami pong ano eh, ang dami pong nagko-comment oh. Kahit sa akin, kahit saan, kay ka-business, kay, ka kay, Almen, kay Ma'am Almenda Mix Black, kay uh, may, may, mga comment Iwasan na daw. Iwasan na, iwasan na yung ganyang mga labtim-labtim. love team. O, di ba? iiwasan yung love labtim, labtim dahil iba yung kalabtim team pastilan. Inong panahon, hindi sinabing iwasan, but ganung batid natin na tila may bias sa relasyong iyon. Ba't walang nag-react ng ganun? Pahalakpakan at tuwan-tuwa. Kalaban pa mga reactors kasi ang reactors daw eh, mga sinungali. Eh. O ba? Diba? So, ako mga idol, ganito lang. Hindi po ako psychologist, pero sa base po ng aking pag pagtingin, sa base po ng aking pag-aanalisa sa ganitong klaseng uh, sitwasyon na pinaganda, ha? Pinaganda. Bakit? Kasi ginawa naman ni Ka-Business, <clears throat> ipinasok niya ganyang skill sa paggagawa ng telesery. So, pinasok ni Ka-Business yung parang telesery ang datingan para magkaroon ng buhay. Yung pagliligawan, ano po yung pagtatapatan ng damdamin? O di ho ba maganda? At nakikita natin, dapat ang titingnan natin sa, sa nangyayaring ito, ano yung impact? Ano yung nangyayari sa kanila? Nagiging masigla ba sila? Then the answer is yes. Nade-develop ba yung kanilang kaisipan at kamalayan para yung tinatawag na highest thinking skill? Ito ha mga idolan, tinatawag natin the, the high, highest thinking skill. Ibig sabihin, yung bang pag-iisip nila kung noon hanggang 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 dito lang mga idol yung isip nila, yung pag-iisip nila. Umaangat ng umaangat. Nagiging malawak yung kanyang pansiman. Nadadagdagan pa din. Ah, yes, nadadagdagan kasi nagkakaroon sila ng mga plano sa buhay. Actually, ang pinag-uusapan nila is the actual situation na pwedeng maganap. At nasasabi naman yung hindi ganito ang gagawin natin. Oh, si So, nadidibilok na lalaro po yung kanilang kaisipan para sa ganong sitwasyon. At yan po ay isang resulta na mayroon na po silang tinatawag na critical thinking sa mga sitwasyon. O, oh, di ba nadibilok? Kung ipagpalagay natin, wala po. Hindi na, hindi, hindi na tuloy. Pagdating po ni ka-business, uh, inano lang si Bong. Kung baga, tinanggap lang si Bong. Walang, pong, walang labong. Walang, walang labdim, walang labtim mga idol. Tingin niyo ganun kabilis yung uh, pagangat pag-angat ng kamalayan nilang dalawa? Hindi. Maaring iba pa ang ano ni, ni Bong. Maaring mayroon pa siyang uh, nakatagong damdamin ng na, nahihiya, mahihiya siya, di ba? Or whatever. Kasi nakatago yan. Pero dahil sa inilabas, nagamitan ng instrumento ng pagiging lamtim at naihayag nila yung kanilang mga damdamin. Doon pa lang mga idol, nakita natin. Kasi parang ano yan eh. Yung mga mga ano yan, ang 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 proseso ng pag pagde-develop sa ganitong klaseng sitwasyon is ma-unload nila. Masanay sila magsalita. Matuto silang magpahayag. Ganun lang naman po ang sistema, eh. matutong magpahayag. Hindi ho kapag nakakapagpahayag sila, kapag nakakapagsalita sila, kapag na-develop yung skill na yan na nakakapagpahayag at nagpapasalita sila, umaangat ang kanilang kamalayan. Okay i-assess natin sila sa sitwasyon ngayon. Ano na ang nangyari sa kanila? Mayroon bang pagbabago kaysa noon? O ba malaki naman? Oo. Sobrang laki. Kaya nga saludo ako kay ka-business. Saludo ako kay Mrs. Ka-business. Kay Papa din siya. Eh, sa mga ganitong klaseng pamamaraan. Pero anyway, mga idol, kung atin naman pong titingnan, yung pong mga tutol, ay eh, di ko alam kung ano po talaga o basar sila o malamya po ang kanilang pagiging ka-business kung ka-businessman or kiniklaim nila na kabis na sila. So ako para sa akin, advice ko lang mga idol, hayaan lang natin, hayaan lang natin ito. Kasi una, hindi naman ito mailalagay sa balag ng alanganin na mapapahamak silang dalawa. Bakit? Kasi nakaguide, nakaangkla, at nakatutok ang kabisnes sa dalawa. Iga-guide po sila. So therefore, hindi ito magkakaroon ng negatibong resulta. iga po sila dalawa ginagayin po sila, inaalalayan sila. At nakakasiguro tayo na walang, kung mga may, maga, maayos ang uh, pagalalay pag-alalay sa kanila, bakit? Kasi may halong pagmamahal. So, ayan po mga idol, ah. ayan po naman ay isang uh, quick reaction lang po naman natin. Kayo, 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 po, kung kayo pa rin po ang tatanong sa sangayon ko ba kayo sa, sa, sa mga punto ko? Or comment down below kung mayroon po kayong iba pang mga komento. Basta tandaan po natin mga idol, una, nasisiguro po natin, ay eh, hindi po magkakaroon ng negatibong impact ito sa dalawa dahil nagaguide sila ng taong may talagang totoong pagmamahal sa dalawa. Hindi hahayaan ni Mr. Kabisnes, ni Mrs. Kabisnes at ni Papa Dets na mapahamak yung dalawa. Bagkos ang hangarin nila ay maging masaya sila. Kaya po doon sa mga mga nambabas sa kanila, ay... Eh, Malahimik na lang tayo. Tingnan na lang natin yung resulta, mga idol. Ang importante, itong ginagawa nila sa ngayon ay nakakatulong sa pagpapaunlad ng kanilang sarili, sa paglinang ng kanilang kamalayan, upang mas lalong tumaas ang kanilang kaisipan. Ako po si Taong mga idol. Hanggang dito lang po muna. Please do connect and follow Kabusiness Official Papa Dins and Kabusiness Family. Ang tatlong kagwang mga idol, ka kagwang bi-official, kaguang Intoy and of course uh, kaguang Buknoy at syempre isama na po natin ang ating mga ka-business reactors uh, andiyan po si Anime uh, Reactors TV, Analisa Reality Vlog, Katangay, Kalingap Torak, Almenda Mix Vlog, Mom Channel at syempre ang inyong abang lingkod. Hanggang sa susunod na reaksyon mga idol, mabuhay po tayo. Ingat po kayo palagi. Sa so, mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Apo. Ayan, Taong gala po. Ayan po ay uh, ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga ka-business, na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.